Inuna man yun yung tawag mga labs. Naglagot ito eh. Nagalit ito. Ayoko, di ko magtiyong sa'yo. Pagdating sa bahay, yung pusa ang nakakarga. Ako man lang hindi man kinakarga. Refrigerator agad. Akala ko nagutom siya dito mga labs. Hindi pala. Ang pusa daw pala ay nagutom. Parang hindi ko naman pinakain itong mga alaga ko eh. Para namang nagsasabi sa ama nila nagutom daw sila. Maaga po yung dating niya, galing trabaho. Diba naninibago si Inday Miriam kasi usually mga 11 or 12 or 1 ng hating gabi ito makauwi. Pero ngayon grabe, sobrang aga. 4, I think 4 o'clock or 5 o'clock ito ng hapon. Minsan lang po ito mangyayari. Kaya masaya si Inday Miriam dahil andito na sa bahay. Pero ang inuna talaga niya is yung mga hayop, mga darling. Ay nako, kaya yung iba dyan na pag-isip-isip tuloy nila na hindi ako mahal. Ang daming nagsasabi, mas mahal pa ng pusa. Mas mahal pa ang pusa kaysa sa akin. Sa totoo lang, nasasaktan ba ako? Hindi naman. Uy, ang saya-saya kaya. Makikita mo yung ama nila na mahal sila. O diba, parang tao lang talaga. So natulog na kami pagbangon ko, wala siya. Guys ba, wala naman si Tami dito. Wala na akong katabi. Roxy. Tara, nakahiga. Nag-transfer talaga siya mga loves. Ay, hindi talaga niya kaya akong itabi. Ay. Anyway, tingnan natin si Tami. Come on, let's go. Hi, buhay. Ganito talaga yan mga loves. Kapag bumangon na talaga yan siya. Once nakabangon na, ayaw nang bumalik sa kama. Si Tami ba? Katabi mo siya sa ilang oras. Pag magising yan siya, lalabas manigarilyo mga 1 to 1 o'clock to 3. Pag magising na yan siya, hindi na yan babalik. Kaya paminsan magugulat na lang talaga ako. Asa naman yung tao eh. Din kapag hindi mo marinig yung hilik niya, mas lalo kang magtataka at magdali jud ko usahay mga loves. Tan-awon siya kung anong wala ko nadungog na hilik ba. Today I'm going to cut the grass. Hi Jan. Hi Tia Palay. Hilik na talaga sa Tami. You don't wanna rice with the bitter melon? An egg. That's breakfast food, love. Okay, and then you want coffee with it, right? Yeah. Okay. So let's prefer his breakfast. Usually hindi yan mag-mention kung anong gustong kainin. Magsabi pa niya, not now, 'di ba? Palagi yang not now. So ngayon, mag-ready tayo ng kanyang kakainin. Ugasan muna natin itong ating kanyang coffee mug. So, at dahil ayaw kong may gagawin si Mr. mga loves kasi hindi. Pagkatapos yun mga loves, no, yung katawan ni Mr. bumagsak. So, kaya hindi na siya makapag-cut ng grass at hindi ko rin siya pwedeng ipag-cut ng, yung siyang mag-cut ng grass kasi talaga mga loves ay parang hatching siya ng hatching. I think yung allergy umatake na naman sa kanya. So, habang nagka-allergy siya at nahihirapang huminga, no, ipagpatuloy ko lang itong mga gawain ko mga loves kahit yung asawa ko doon is okay, nagpapahinga lang siya, no. So, until na lumala man yun, yung niya, allergy niya mga loves at saka sumakit yung ulo niya. Hay buhay. Pagod ako kanina pa ako naglinis-linis, So, kain ako kasi napagod ako Ito na lang yung routine ni Inday Miriam. Gusto kong baguhin yung routine ko ba. Pero imposible man mabago mga labs kasi ito na talaga yung routine ni Inday. Paglilinis, sa bahay, gawa video, edit. Parang ang aking routine ba is non-stop, same lang.
Wala naman tayong mababago except kung maghanap tayo ng milyonaryo. Maghanap tayo ng milyonaryo. Nasa, hindi kontentos Inday. Hindi kontento. Kontento na ako. Ay, grabe ka naman. Kontento na si Inday Miriam, mga loves. Magbabago. Parang sa tingin ko, no, parang masakit sa ulo kapag sobrang yaman. Yung parang totoong mayaman. Yung talagang totoong mayaman. Sa tingin ko, ano siya, sakit sa ulo. Yun, parang hindi ka talaga, sabi pa nila, hindi daw masaya. Hindi masaya kapag nasubrahan ang yaman. Parang nasubrahan ba, hindi na alam kung anong gagawin sa pera. Sa sobrang dami. Totoo daw yan, mga loves, yung nasubrahan ng yaman. Hindi alam kung anong gagawin sa pera. Hindi totally masaya. Sa tingin mo, ang saya-saya ng buhay nila kasi nga sobrang daming pera, mayayaman, party dito, party doon, masarap ang pagkain. Pero sa totoo daw, hindi naman mayaman din yung nagsabi ha. Kahit yung mga celebrity dito Hollywood na mga against sa mga sabi nila na sabi pa hindi naman daw nakapagpasaya ang sobrang yaman. Sino gani yung nagsabi ha? Celebrity siya pero against siya sa mga nangyayari ngayon sa Hollywood. Ako kontento na kahit ganito lang yung buhay ko, mga loves. Yun na yung parang balik-balik ang routine pero okay naman. Wala naman talagang seryosong problema, no? So okay naman ang kinabuhi ni Inday. So, tapos na kumain yung mayaman. Charot lang. Oy, joke lang. Baka may magalit na naman dito. Naglampas na naman ang taga-bukid, mga darling. Ito yung totoong mayaman. Mayaman sa pasensya. Mayaman sa mga... Aray, ginawa ko totoong mayaman. Pag sure din, mga ganitong gawain, mga loves, grabe ang ano sa akin. Parang okay na okay lang. Wala na akong masabi pa, kundi... Parang nasa bukid talaga ako. Yun, no, nagputol-putol ng mga bagong tubo. Yun, ang dami kasi guys. Kung pabayaan ko sila, alam mo kung anong mangyari. As in, tataas yan. So, kailangan ko talagang i-maintain. Nakakapagod man, pero go lang Inday Miriam. Para yan sa kinabukasan mo. Ang buhay ko, mga loves, alam nyo, hindi na ako talaga naghangad ng sobrang daming pera. Gusto ko lang kung may pera, may kaunting darating, may maitulong, may maipadala sa Pilipinas. Ganun lang, simple lang. Pero kapag magpayaman pa, anong gagawin sa pera, mga loves? Malapit naman dumating ang Panginoon, mga darling, no? So, sa mga naniniwala dyan, yes, alam na nila na malapit na dumating yung ating Panginoon. At saka alam nyo ba, yung pera, hindi natin yan madadala. Pero for now, gusto natin ng pera na hindi naman sobrang dami. Yung parang okay-okay lang na makatulong sa pamilya habang si Inday Miriam dito nagguna para may maipadala. O diba? Magkasweldo tayo dito, mga loves. Kasi nga alam nyo na, ang daming pinagagawa ni Inday Miriam. Nagkat ng damo, nagbunot ng damo. O diba? Kasi talagang tubo man itong mga Carabao grass dito. Ang sobrang dami din itong Carabao grass. Carabao grass ito, mga loves. No, yung nakita ninyo na tinapon ko. Yun, ang dami. Ito na yung tumutubo sa yard namin, mga loves. So yun, ito si Inday Miriam. So kailangan ko lang talaga itong tapusin, mga loves, para naman mawala na akong gawain sa mga susunod na araw. Now, ito na siya. And anyway, pahinga lang muna ako, mga loves. And then pagkatapos nito, maligo, no? So kasi talagang pagod na pagod ako. Hapon na po ito. At saka, yun, salamat sa panunood kung umabot kayo dito sa huli. Bye! You're good, love. Watch out. Oy, pay attention, no? You're fine. You're good looking. Look, my goodness, my husband don't know how to drive anymore. I'm so scared. I think so. We are going to just to put gas. Did you see that? The gas. Wala na kasing gas. Ginamit ko tong sasakyan and I don't put gas. So labas kami para maglagay ng gas. At Tommy never used this car for a while now. Gusto niya siya yung mag-drive. What can you say about gas? You always wait till the last second for gas. I usually wait until I'm off and say, oh, you know what, we need gas. Ayaw kong magbayad, no? But we have the same credit card, mga darling. Muntik ka na kaming madisgrasya, mga loves. Kaya pangit yung ano ko ngayon. Yung asawa ko parang hindi ko na iwan ko. I just don't like it anymore. It's just like, honestly, it's just like driving. It's like driving having an driver. Muntik ka na kaming madisgrasya, mga loves. So
Munti ka naming machimplang and then munti ka na naming mabunggo. Buti na lang yung munti ka nang machimplang. Kaloka. Kasi tight turn ba? Tight, very tight. Speed up siya. Big speed. And then may tumawag at the same time. Inuna man yun yung tawag mga labs. Naglagot ito eh. Nagalit ito. Ayaw ko, di ko magtiyong sa iyo eh. Ito po ito kinuan ng mga taong mga murag. Pati pagdadrive niya, makaingon lagi ko madaot. Makaingon ko sa itong asawa ko, no, bahala na sa Batman yun. Bahala. Ayaw ko makipag-usap. Walang salitaan. Hindi ka na kayong madisgrasya. Inuni pa yung tawag. And then pagkatapos niyan, I think nakarantas siya. Naglagot man ko. Huwag ko'y tingog. Pagkataod-taod, sige siya istorya. I think nataranta pa siya. Nasa isipan niya ba? Ang ginawa niya, speed up na po siya. Munti ka na diya. May stop sign. Non-stop na naman siya. Sinigawan ko. Wala akong pakialam may kausap. Oy, mga disgrasya tayo nang dahil sa mga kausap mo. I said, stop sign. You got 6 diapers sitting outside. What the heck is wrong with you? Where he joined 2 Gold Star 6. loved ones of Staff Sergeant Hoover and Sergeant G. I think it's not. You become a crazy driver. Oh, please. Done. I'm still cooking, even though you really are like trying to kill me. Come on, say sorry to me because I'm really shaking. I'm really mean. I'm a mean drama queen. I think nahiya siya dito mga loves kasi talagang, alam talaga niya, nakasalanan talaga niya. Sinabihan ko kasi siya na magtuyo ka doon sa gasoline station, hindi man nakinig. So kaya yun, munti ka na kami.